Good morning, guys. Nakikita ko si Junyo. I don't know kung nakikita. Hindi. Hindi. Nakikita. Nakikita naman. Ayun na. Si Junior Kilat. Ayun, hatid na ni Daddy si Chris sa school. Pero I'm so tamad pang bumangon, guys. Pupunta siya ngayon sa sa Manila Zoo. sa Pasig, samahan niya yung nanay niya. And then punta ako sa store kasi graduation ngayon ni Japong. So, kailangan ni maaga pumunta ngayon sa store. Ay, katamad. Gulong ni... Gulong. Na-enjoy nila to eh. Ayun o, sisiksikan mo lang siya dito ng treat. Yan, tapos, parang nila, kung paano nila makukuha. Diba? Yung challenge. Yung parang matcha-challenge sila. Pagkain mo na nga yan. Diyan ka na sa higaan mo. Tulog na, Junior. Ay, ang kulit ni Junior. Diligan pa. Junior. Oh, wag yan. That's mine. Ang gusto mo? Higa ka na dyan. Uy. Walik na naman sa Explore. Tapos si Poknat, ayun, enjoy siya doon sa niya, sa gulong niya. Tapos, yung pinalabas ko na ulit ngayon. Kasi, gusto niya doon na sa mag-sunbathing na. Yun. Pero iyak siya ng kagabi, no? Ayun niya talaga sa aircon, guys. Kaya nga binila ko siya nung higaan para dito na matulog. Tapos, yan na naman si Dingdong, ipinasok ko kasi kahul din ang kahul sa labas. So, bali, 4 na aso na nandito namin sa sa kwarto. Si Poknat, si Groot, si Maggie, tsaka si Junior. O, diba? Ano? Nag-breakfast ka na? Hindi pa. Ay. Higa ka na dyan. Anong Ay, oras nako. ka, alis? Pagkakain, pagkaligo, mo pa ang pakainin. Ayun po. Wait ka na dun. Pakainin mo ako. Meron na ito na. Nagluto na si Sir. Order dito. Kailangan na sa Tingnan mo na. Daddy, Sino yan? Si Junior, Wala, gusto niya sumali sa vlog eh. Sumusumali sa vlog, Junior. Junior. Talon yun eh. Doon ka nga, Junior. Dun. Sug. Uy, dito sa higaan mo. Uy, Junior. Hindi mo yung higaan. Binilang ka na ng higaan eh. Oo nga. Laglag kita dyan, sige ka. Wag. Nagawa yan. Hinihingan yung tenga ko. Nakakiliti. Duk. Kunin mo na to. Sabi ko, ayoko ng dog sa eh. Aray ko, yun na po siya. Aray ko. Makita siya. Tanggalin mo at papansin tong Junior na to no? Ay, ganito. Extra sa vlog ito. Sorry mo yan. Aray ko. Junior! Dali mo. Dito. Alis ka dyan. Aray ko, bigat niya. Aray ko. Ay. Pastidyo. Here's your donut. Yan, pagdasaan mo. Ayun niya kasi gising tayo eh. Epal din to eh. Kapag kagising kami, makikisali talaga yan eh. Kaloko. Chismoso. Sali ay hindi naman tinatawag. Epsalon eh. Uy. Ito na. Breakfast muna kami guys. Siniluto ko kapo na pork steak. Hindi ko alam kung na-vlog ko to. Ay, oo, na-vlog ko yan. Pork steak, tapos ano to? Itlog. Hotdog, tsaka bacon. Coffee, tsaka tinapay lang ako. Napanood ni Daddy. Benton. Tama, Lolo Ben yan, di ba? Hindi.
Naging bata si Lolo Ben. Colors. That's it. Pwede na tayo. Nantok pa ako talaga. Shit, ito eh. Ano may lakad eh. Dr. Evil. Tinapay, cheese whiz, tapos bacon. Ayun. Breakfast. Bubili na rin pala ako nito kagabi guys. So, itong lemon oil polish. Nakita ko doon sa counter eh. Iniwan siguro nung ano. Nung dapat bibili. Kinuha ko na. Ayan. Pero madami pa ako dyan ito. Yung unang binili ko, di pa nga yata nangangalahati. So, yan ang ginagamit ni Sel dyan sa mga wood pang polish. Tapos ang bango niya. Yan. May lemon of course. Ding dong! Tapos ito. Para pag nasa labasan. Yung mga uso ngayon, di ba? Yung ginalo lang. Ginaganong-ganon lang nila. Pamaypay. Electric pa na ngayon eh. Then, what else? Ay, may free ano yung Ace Hardware. Notebook. And yung mga basahan. Ito. Parang bag siya nung ano. Nung... Ano ba yun eh? Ano yung binili natin? Hindi ito. Sa vacuum. Ayun. Shop vac. Bag siya. Para lagay ng mga dirts. Bumili na ako ng extra. Then, what else? Ang dito. Yan, mga basahan. Tapos yung muzzle. Yes, Junior? Bakit Junior nakatingin ka? Nakatingin niya yun. Ayun. Yan, mga basahan lang naman. Ayun ako na to. Set up ko na ito. Itong grass. Dito ko ilalagay lang eh. Kasi dito lagi umiihi si Paknet eh. Kayo din ha, dito kayo umihi ha. So, it's 1,099 pesos. 1,075. 1,100. There's nothing more evil than recording yourself. Wait lang. Get me a monkey wrench. I'll fix that. The security camera? No. Paano this? Paano this? Lesson number 7. Mustache care and maintenance. Dati. Ano talaga nung ano. Paano to di? Overdo it. Or what? Don't ask. Yun ang mga dugtong-dugtongin mo. Lesson number 12. Lesson number You see the holes in. You must match the holes in with the holes in. Hey, co-pilot, stop sniffing on my hands. See the holes in? It goes in. Ano ba yan? Luwa mo nga yan. Parang may something sa ano mo eh. You get the holes. Tapos bumili kasi ako ng ano, di ba? Itong ito, pinagamit. The best trainer kit. So far, so good. Now the rip. Hi, Miggy! Hi, Miggy Tabachuy! Hi, Miggy! Pa rin makamove on eh, no? Sabi ko, wag na yung cellphone eh. Jewelry. Sus! May patago ka. Jewelry. Ha? Jewelry. Makahiling ka. Jewelry. Ito, Jewelry. meron pa siya. Sa anak mo to sa'yo. Okay, Chris. Ano pa kailaman? Kaya hindi ano yung peke eh. Hindi ano. Peke, tunay. Ito mo, Beyblade. Hindi compatible sa pecs. Ayun nga. Eh, ba't bumili kasi ng ganyan anak mo? Dali na akin na yung phone mo. Tawagan ko na si mami. Para ready na siya pag ano. Karos ko ba yun? Akin na nga. At least ready na yung nanay mo. Visit talaga to eh. Papakarwash mo pa pagbalik nyo na lang. Uli putik na eh! Arte? Arting nila lang na to. Kapag edit na rin guys. Dumi ng ano ko. Area ko. Laters na. Tawagan muna natin si Mudra Kids ni Froggy.
Junior! Ay, Junior. Ano ba to? Nakakapalit-palit ko ng mga pangalan niya. Ding dong! Ano pangalan ni Mami dito? Doon lang sa tinawagan kahapon. Mami 3. Ay, pinapunta ko si si Sel sa palengke. Pinabili ko ng pusit pang ulam namin ngayong tanghalian. Kasi kami lang naman kakain plus froggy. Hindi ako makain ng mga kumakain naman ng seafood pero hindi pusit. Me! Ready ka na? Oo, ready na. Asa ka ba kayo? Paalis pa lang si Ramil. Sige, lagi natin mo. Kasi matraffic kasi pag alas 7 hanggang alas 8. Magbibigay lang ako. Ah, sige. Mamaya na ako madinig. Pwede naman, maligo ka na. Kaya pa naman yun. Okay, sige. Bye-bye. Hindi na daw maniligo. Sinabi to. Kaloko. Okay, sabi ko kasi kay Daddy, tawagan niya ng nanay niya. Para habang paano siya, on the way na siya. Tawagan niya ng nanay niya para habang nasa biyahe siya papunta doon, diba? Nagpe-prepare na. Kaysa naman pag nandun na, tsaka pala magpe-prepare kasi ang bagal na din kumilos doon, guys. Parang si Froggy data naman na. Well, anyway, yun, let's edit na yung vlog ng 2 araw na naman. Bago ko pumunta ng store. Magluluto muna ako ng pananghalian namin, tapos punta na ako. So, yun lang. Tapos, ay hindi! Pupunta pala akong muna. BIR, kasi nag-email na yung BIR na okay na yung yung application ko, although sobrang late na, di ba? Kasi December na. So, by January na naman, magpupunta na naman ulit doon. Pero, okay na, may official receipt na kami na galing BIR. So, kukunin ko na yun ngayon. So, yun lang. Junior! Isa ka pa! Dito lang. Kalimutan ko isuot yung retainer ko. Kasi naiirita ako. Kasi hindi pwedeng hindi. Kasi, ano yan, kapag ka 2 days or 2 nights ko siya hindi nagamit, pag ginamit ko naman, sobrang sikip. So, nagmumove talaga yung ipin, di ba? So, kailangan ma-retain muna siya. Kapag masanay. Kaya sabi nung doktor, at least 1 year na laging ginagamit. Kaso, yun nga, di may iwasan na tanggalin. Lalo na kapag kakakain, kasi sisingit dun sa Uy, bakit ayaw, Daddy? Siyempre. Okay na, tawagan ko na si Mama. Papakarwas ko muna yun. Saan na magpakarwash? Sa tabi. Doon? Sa dati? Wala. Meron ka, cliffhanger ka. Yeah. Yan sa lamin. Pipicture mo. Ay. Yan. Ayan o. Okay, cliffhanger ko. Yeah! Ayan. Parang may Tarzan na doon. Green na bahag. Lalambi. Ay, nako. Gusto na nga, kabagal mo. Nakalis na si Froggy. Nagsisend si Japong ng picture nila ni Mama sa sa PICC. Sabi ko, kainggit. Kasi nakapagsuot sila ng toga, tapos nakarampa sila sa stage. Ayun, from Dayan, tapos si Jepoy, tapos si Mark, 'di ba? Sana yung dalawa namin bunsong kapatid is tuloy-tuloy din. Tapos sabi ni Japong, pwede naman tuloy mo kasi 3rd year college ako, guys. Ayun, naka 3rd year college naman ako. So mga kulang-kulang 1 year na lang din yun sa akin. More on na lang yun ilang thesis na nga lang sa akin yung pinaka-importante doon yung thesis na lang. Kaso, sobrang busy ko pa ngayon sa trabaho, kaya hindi ko pa magawa. And then, parang sabi ko, nangihinayang ako, bakit, ko na lang kaya kay Chris, diba? Sa pag-aaral na lang ni Chris. So, ayun, sabi ko naman kay Mika. Sabi ko, Mika, ikaw na lang kasi Mika, naka 2nd year ata or 1st year college. Kasi bulak-bul kasi yan si Mika. Kaya, ayan, nagkalusiya bigla. Sabi ko sa kanya, ituloy mo kasi si Jo, na-graduating na yung partner niya. Sa mga nagtatanong pala, guys, kung sino si Jo, partner yan ni Mika since
high school, ayun sila na talaga magkasama. Kaya bilib na bilib din naman ako kay Jo. Kasi kahit nagkaganon si Mika, alam niyo yung mahal na mahal niya yung mag-ina. Tapos parang anak niya na rin talaga si Chingching. Kung makikita niya sa mga gesture ni Jo, sa tingin pa lang, diba, mahal na mahal niya si Chingching. Actually, mas malapit pa si Chingching kay Jo, kay Mama Jo niya, kaysa kay Mika. Ayun, na-spoiled ni Jo. So, si Jo is, partner ni Mika, graduating na ngayong taon. Ngayon ba? Or early next year yata, March. So, ayun, sabi ko kay Mika is, ituloy niya. Sabi ko, pag-aralin ko siya para sa future ni Lucia. Kasi, si Jo, right after graduate is, pupunta na ng UAE, kukunin ng tita niya. So, sabi ko, kung gusto mong sumunod kay Jo, go, basta tapusin mo muna yung pag-aaral mo, diba? Para, malay mo, doon kayo manirahan with Chingching, diba? Para sa future yan. Kaya, yun, sabi naman ni Nene, pwede pa daw kami, sabi ko, Nene, kayo na lang, pag-aralin ko kayo. Tapos, ayun, basta nakakatuwa lang na may nakakapagtapos sa pamilya namin. Kasi ako, guys, is, alam niyo yun, makakapagtapos naman sana kami. Kaso dahil dahil sa family problem noon, alam niyo naman na walang perfectong pamilya. Magulo din yung pamilya namin noon, guys. Kasi yung tatay ko, more on barkada. Sabi ko nga sa inyo, kung naging masinop lang si Papa noon sa pera, is milyonaryo na kami, guys. Kaso hindi eh. Tapos wala din say doon kasi si Mama parang oo lang siya ng oo kay Papa. So, ayun. Tapos naghiwalay sila. College ako noon. College kami ni Nene. Siyempre naghiwalay sila. Tapos umalis si Mama, bumuwi ng Bicol. Kami lang din Nene naiwan dito sa Maynila. Tapos, siyempre, more on barkada si Papa. Napabayaan din kami. Yung, na lang kami. Kapag nag-apply kami sa mga nag-apply si Lele sa Chowking, tapos ako sa Jollibee, and then yun nga, nagka-boyfriend, nandun na, parang doon nasira. Pero wala namang regrets kasi parang natauhan si Papa dahil doon. Tapos nagbago siya nung yung parang naisip ni Mama na alam mo, kung hindi siya babalik ng Maynila is masisira lalo yung buhay namin, no? Kasi nga nabuntis na si Nunit, no? So, yung bumalik si Mama, kahit na ganun si Papa, parang tiniis niya ulit, nakapagbalikan siya, and then, ayun na, pinorsige na ni Mama na makaipon si Papa. Tapos, yun na, nabili na yung lupa doon sa Don Carlos hanggang sa napatayuan ng paunti-unti. So, yun, nabuo naman, and then, ayun na, tapos ang laking pagbabago nung kay Papa. Kasi before, guys, hindi kami close dyan. As in, more on makamama kami. Kasi, ang ang lupit ni Papa, napaka-stricto. Sobra. Kaya, nakakaiyak. Pero yun, sobrang nagbago naman si Papa. Kaya, masaya kami ngayon. Nakakaiyak tuloy. Ano ba yan? Ba't ako pag nagkwento ko sa inyo, iiyak ako. So, ayun lang, napapansin nyo sa kung sa buhay namin, diba, na masaya kami ngayon, may mga problema dumadating, yun. And hindi kami galing sa perfect na family, guys. Yun. Papa ko is magaling na negosyante din. Hindi big time na negosyante. Nagtitinda lang yan sa palengke, sa mga kariton. Kasi naalala ko noon, nung bata pa kami, is nasa ilalim ko ng kariton, nagtitinda sila ni Mama ng kalamansi, sibuyas, pawang alam yun. Yung mga nakikita natin sa Divisoria, ganun. Dito lang sa Laking Pasay kasi yan si Papa. So, ayun, palido naman namin namana yung talagang sipag, tiyaga, tsaka determinasyon kung gusto mo talagang maging successful ka. So, yun. Na-share ko lang. Naiyak tuloy ako. Ayun, tapos yung pagmamahal ni Papa sa mga apo niya is talagang buhos. So, yun lang ako pala si Daddy. Inakyat ata yung bigas. Yes! Ito yung speaker. Na, mo na yung bigas? Kala ko nakalis ka na, magbabay ka na sa kanila. Pawisan na naman to. Hi. Kulit. Ingat. Miguel yan sa labasan. Ay, ano mo na? Naamoy ka na naman ata eh. Ito tayo guys, ng tanghalian. Pusit. Yum. Igisa ko lang na parang pantinola.
na madaming ginger para hindi masyadong malansa. Malansa amoy niya. Asin super. And after nyan, is itong bawang. Tapos yung sibuyas ng kamatis. Ayan, mga sili. Tapos gagatan ko siya. Ayan, gata. Ito gagamitin ko. Yung pang ginataang gulay ng Knorr. Ayan. Lang, agisayin ko lang. Ayun, nag-add ako guys ng bay leaf tsaka paminta. Tapos, ilagay na natin itong tupit. Uy, namatay. Kaya kasi ihalo na yung tubig para hindi mag-ano. Hindi masyadong matubig at nag-ano pa ito eh. Nagtutubig pa siya. Yan o, congrats Lodi! Graduate! Certified na siya. Adamson yan. Ay hindi. Certified Adamson yan din naman ako. Pero yun nga lang, daw graduate. Bilang mo kung ano t-shirt. Yay! Yun na talaga pinaka mo? Diploma mo? Yun na ba yun? Binigay na. Okas! Pero kakalbo ni Lolo. Hindi pinaghirapan ko. Okas! Hindi diploma eh. Ay, di pa nagbe-bless to. Bless! Bless yung tita na Bless! Bless! Yung kulang yan eh. Bless na, bless. Tapos, wow! Galing nga. Thank you! Clap, clap pa siya. O, isa pa, bless na, bless. Bless. Mwek! Maloko ka, ha? Ala, nangangat si Kadyo. Dito ang buong family. Dito ang Chinching. Andito si Yumi. Kinagat si Badingding. Congrats, Japong. We love you, Lodi. Nakana. Pet Malu. Yuhu! Kainan na, guys. Yan. Uy, may kanin pa pala dito. Uy, kain na. Unang customer. Kain na. Kain, guys. Ay, may pansit pa, oh. Yum, yum. Let's eat. Ikaw nangangagat ka. Ba't mo kinagat si ate? Ha? Ba't kinagat si ate Jada? Wala, oh. Wawa man si ate Jada. Tida din. Ito. Yet, mag-hi ka nga. Ayan. Ayan yung nanay ni Jada. Ayan. Pangatlo, sunod kay Nene. Tinatanong kasi nila kung kaninong anak daw si Jada. Sabi ko napulot dun sa ano. Joke lang. Iyak na naman yun. Hindi, ayan si Ayet yung ano. Yung nanay ni Jada. Tapos ayan yung bunso niya. 3 anak ni Ayet. Yun. Uy! Mga bagets! Home goods na ano. Yeah, mag-picture muna siya dyan. Oh. Naka na, ingit me. Hiramin ko nga yan mag-ano ko. Picture din ako. Pa-experience ng toga. Kaya lang ano yung tsura ko dyan, panlalaki. Hey! Mga bagets! Hey! Wichi-wichi. Atak na! Dali na! Kain na na! Big mo na, Dayan. Ikaw na mag-lead. Ikaw na mag-lead. Ikaw na! Dali na! Oh! Matatak na ako. Ay. Hala! Inaaral ito kasi. Okay, Lord. Sa araw na ito at humingi sa akin kung pagkakataon ko para matapos sa wakas. Matapos sa lingong kahaba-habang panahon ng pag-aaral. Thank you, Lord, sa lahat ng sacrifice sa magulang ko, ng mga kapatid ko, yung may finish the studies. Thank you sa kunting salo-salo mo yung binigay sa akin para i-celebrate yan yung graduation ito para sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng blessings. Maraming sa nakakasalanan sa mga pagkakamali. Thank you, Lord. Thank you.
Amen. Yay. Thank you. Kainan na. Kainan na. Kainan na. Kainan na. Kain. Kain guys. Let's eat. May spaghetti pa pala dito guys. So, tapos kaldereta, kanin, pichi-pichi, barbecue, kick. Tapos pancit and malabon. Try ko muna tong ano. Lagyan mo nga kumik. Konti lang. Lalaki ng hotdog yun. Yun ang gusto ni ate. Nalalaki yung hotdog. Konti lang. Yan, okay na yan. Kain pa ako ng ano yan. Kanin. Thank you. Ikaw, Victoria. Busin mo yan. Kadyo! Asan si ano, Lucia? Umuwi na? Natulog ba? Yan, ano lang kami ng mga certificate guys. Mga reseller. Ayun, yung iba hindi. Ah, okay. Ba't ganun na bago yun? Naligo na ano. Kanina yung isa? Muntinlupa. Hindi, yung kanina. Valenzuela. Pangalan nun? Catherine Garcia. Or Horizon nga. Oh, lagot, lagot. Send mo ulit sa ano sa email yung ano. Hindi ko makita eh. Ito bago, tapos ito bago gawan mo din. Kathleen Pelayo ng Candaba, Pampanga. Saan ko? Valenzuela. Ah. Valenzuela. Bye-bye! Sige nga, sige nga, sige nga. Sige nga. Oy! Bye! Bye-bye, Pugi! Bye-bye, Pugi-Pugi! Bye-bye, Pugi! Huwag ilapit kay Lucas ang camera. Baka tabigin na naman malaglag. Matuluyan ang camera ni Tata. Bye-bye! Ay, yung ulam ko pala. Hindi ko na makalimutan. Yung baon sa, pabaon sa akin. Bye!